ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, alaksan if aragad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi, bolta na kita sa programa. Ang i-devote ining ultimong more or less 10 to 12 minutes sa pakikipag-ulay niya to diretso kay Boss Art Usia. Saro sa mga intellect, may hararom na pagka-easy, pagkaaram kan, istorya kan Republika de Albay. Day, bakong sa karaw, is one of the few na mga historians na igwaning hararom na pagkasabot as in intellectual capacity na maexplikar sa satuya ang kapinunan sagkod sa ngunyan kan mga manlaylay na lugares sa Albay. Albay day baga paano sa aga, boss, ano? Albay day sa aga, in fact, nakakunyam yaom pa ang dekreto kan gobyerno nasyonal na perming daining eskwela buda trabaho pag Abril 2 o kay Abril 3. Dekreto presidensyal yan. Talagang obserbaranan. Ngunyan, Boss Art Usia again is in the house. Boss Art, sa ginubatan, paki-istorya, in brief. In brief. Sige Okay. po. Ano yan pikapino ng gaan? Ang ginubatan kaya, Piwi, used to be a bisita, a mere bisita of Kamalig, a small settlement. Pareho kayo ng kagsawa, bisita man yan kang Kamalig. Now, tayo sentro ta sa ginubatan, tayo make it brief. Kan 1672, iba-ibalize na yun up to 1678, ang ginubatan, piga-administranin, piga-apod ng mga tenientes absolutos, mga opisyal. Otorisado yan kan mga Kastilyanos. Ang namamahala duman sa 5,
iyo si Don Francisco Bagamasbad. Tenientes Absolutos. Absolutos. Ano yan gustong sabihin kan boss? Ano yung mga Ang mga Tenientes Absolutos na yan, garuman sinanso Teniente del Barrio. Garo kapitan. Yan, siri kaya. Okay, sige. Now, ang kiriba Amito Sulima, pag-abot ka 1978, nag-expand so aggregation. Nagdagdag na so tao sa ginubatan. Yun. Nagbuo na nagkaigwa ki mga inaapod na tiendas fehas. Tiendas Pehas. Commercial establishment. Oh, pagod ako mga pampanitas. Tiendas Gilog sa pampanitas. Sila unang panahon. Di nag-expand itong sulimang aggregation. So pagtutalo mo kan mga tao sa kwan, dagdag. Nagpuon sa 5 Tenientes Absolutos. Pero igual na naman kay mga dito ng mga tao na kaya nga ni settlement sana. Di nagdakula na. Nagkaigwa na kayo ng mga sabi ni Don Francisco Bagamasbad. It's high time siguro. Oras na kayo siguro na masiparar ining ginubatan sa kamalig as in ipadeklarar na independenteng banwa. Ayun. So sa tabang kan mga sinasabi niya itong Frailes. So mga friars. Na kaituan mga friars di segundo di sa istorya, mga OFM. So mga order kan Franciscan missionaries. Yan. Missionaryos. Missionaryos yan. Mga OFM. Order Franciscano Missionaryos. Yan. Ngunyan, nagsurat sila ng petisyon sa civil government kan Castilla na namamayo kayo so Gobernador General nagsurat siya ng petisyon sa gobyerno sibil. Gobyerno sibil. Inapod kan mga Castilla gobyerno superior. Gobyerno superior. Na nagka-control so Gobernador General. So that was 1678. Pag-abot kan 1688, 10 years after, granted so hagadan ni Don Francisco Bagamasbad. So ginubatan was finally separated from Kamalig and declared independent town, appointing their own at the same time si Don Francisco Bagamasbad as its first Gobernador Silio, equivalent to Mayor Ngunyan. There goes Ginubatan. Yan, nasa pagkamundag kang Ginubatan. Anong taon niyan, Boss Art? 1688. 1688. Good mo. Iunan so pagtao sa indaning kumbaga independensya. Yan. Now, ano ang gusto kong sabihin kay ni? Sige. Ginibuan ko na iningunyanin resolution as in ordinansa. Ready. Draft na. Ready na. They should adapt that sa local government ng Ginubatan. Pasado na yan. Na considering the fact that Don Francisco Bagamasbad in his efforts and initiatives, he should be honored and recognized as the founding father of Ginubatan, constructing their own life-size statue of his. And pagkatapos ideklarar ang Ginubatan Foundation Day sa kuyang proposal April 15 every year thereafter. April 15. Why April 15? Very good question. Primero, April is the high period of our summer. We can always, therefore, expect brief days, maray na panahon. Ang ikadwa, ma-establisher an chain of significant events sa Ginubatan. Ano yan? What is January 1? Well, it's New Year's Day. Very, very good. What is February 14? It's Valentine's Day. What is then April 15? I don't know. Ginubatan Foundation Day. And what is the next? June 12. Independence Day. Yeah. And then August 15. Ginubatan Feast Day. Fiesta kan patron. Mahal na patron. Then, November, first week of November, what? All Saints Day. All Saints and All Souls Day. Then, December, the whole of December.
Christmas season. Yan. And Christmas Day, 25. Oh. Ibugtak na niya ko yan indo sa kadakula na kuha dyan sa Ginubatan. Ilaog na dyan sa Museo de Ginubatan. Aram mo, Boss Art, seldom kitang makadangog kan aro kang kahararom na history. Gun mo ang mga terminoloyas, tiendas, pehas. Tapos isa ito namamahala si Don Francisco Bagamasbad. Don Francisco Bagamasbad. Siyang kumbaga alkalde ka ito. Siya primerong numrado. Numrado ngunyan, sinda nag-move ka ito, pinitisyon sa gobyerno sibil kan Espanyol. Na isiparar na kami sa Kamalig. And 1688, iyon na ito. Separado na. There goes the birth of Ginubatan. Yes. And they appointed themselves as first mga gobernantes. The first administrator. Sindan mga administradores. Equivalent sa alkalde ngunyan. Kaya, Gobernador Silio. Talaga, yung pala na. Hararong Boss Art, sadam kita makadang kan, who else but Boss Art Usia, the last man standing. Before we end, ano ang gusto kong mangyari dyan? Tangan matapos tanan sa Ginubatan. Magpasa na nga i-declare na siya, pagpatugdok. Pag nakatugdok na so life size niya, yung bust kumbaga, estatwa. Pag April 15, magpamisa sa tubangan mismo kan estatwa. Then parada. Kultural. Iyo. Bago sa parada ang lagatob. Parada kultural. Ang tutugtugon na masarong banggi. Taya na ang talagang mga original na mga sagugurang na kanta. Nata, kuhanan mo. Dansa yan Pwede kang mag-iro Sarong banggi. Sa igdaan. Once may timing. Yes. Then pagkatapos, duman sa parada, kuhan dyan, so, primerong grupo, sa mga opisyalis, pagkatapos, so, kariton, na natatagariton, natulga yung mga farm products, natatagariton. Aputunday ka, ano na isyan mong first high school sa Ginubatan? No idea. Ginubatan Rural Agricultural School. Ayun. So Lumagadan si Presidente Rojas na ginang Rojas Memorial Agricultural School. So there goes the relevance. Yes. Agriculture. Nung magaling makuha sa Bicol University College of Agriculture and Forestry. Entonces, sabi sa Castilla, notado ang Ginubatan as an agricultural town. Nako talaga naman. Niyago niyan, anong relevance kayo ni Pio? Yung mga titawa na dakulang pahalaga ni BBM. Agrikultura. Kaya nga ni sabi sa kaput ka agrikultura. With that, madali tayo mag-source out din mga funding para sa kuhan ka na sabing okasyon. So full of wisdom mga tugang, only Boss Art Usia has. Ayan yan. Sige. Now, gusto ko yun kaya gusto ko yun makaulay si Congressman Didi. We will arrange. Nagtaram na ako sa bago. Because, takon ko kulangon yung pundo, ining Ginubatan Town government, municipal government, isusuin ko sa tabangan ini. Okay. I'm afraid, Boss Art, medyo inabutan kita kanora. Salamat for sharing your wisdom. Deep and deed. Hararom na maray. Ngunyan talang nadadangog tabi dyan. Ang mga arog ka ng mga kadunungan, dapat iyan isaray, as in ibalangibog. I-mantinir, i-preservar. Salamat kan sa ino pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan